Oh, una ang sakyanan Louie. Uban ko niya. Nag-check sa mga gulong kung ready na ba. Ready na ba mo karga? Hindi na tubig. Wala tubig. Wala oil? Fluid. Asa brake fluid? Ready to go? Mag-vlog ta, vlog. So, gala. Ano na isukay nga music ni Louie. Wait. Yan na siya. Ano na siya? Bago ko inaraw ka rin. Ay, inuna ko ng buko bago kain. Next stop namin ay nakita namin ang bukuhan. Nagbilang buko eh. Maligdangan ang duhanan eh. Tingala putang, wala man niya may oras kadakan. May kayo? Yun naman. Dayon, saan mo ni siya? Nami kayo. May Bu- screen protector ba yan? Meron. Buko sa... Ito na eh, pagkaitin eh. Cavite. Indang. Indang. Ha? Tang. Di ko. Kana oh. Kana nga motor oh. Anak. Yan. Anak nga motor. Palit ko na ugma. Balik. Saan na dito? Saan na dyan? Yamaha. Yamaha. Ah. Palit ko na ugma ugkuan. Abre ng inchik. Tama yan? Living, but I guess it's just the way the story goes. You want smile, but it was your shoulders. Yes, it chose.
No, I can't forget. I'm going home again. Araw-araw dumadaan kami dito. Kuha na. Anad na. Ha? Anad na. Buhat na naman naglaganan. Naglaaga ba? Wala nga mong kalipay, hindi ka mo sa niyog. Kaya, Again, anong masasabi nyo sa palaging biyahe niyo? grabe. Sobra. Nahihirapan ako sa kalisod. Paano bang nahirapan sa kalisod? Nainitan, sobrang hot. Nainitin sa sobrang hot. Oo. Dahil sa araw-araw namin ginagawa to, parang ano na lang, parang isang bayan na lang. Tinatakbo namin sa araw-araw, pero grabe talaga. Parang laruan. Ginagawa lang namin to para lang sa kinabukasan ng aming pamilya. Ano masasabi mo, kapatid? Na, Ano? wala lang, chill lang. Chill. Sarap buhay. Sarap buhay, oo. Oo. Patulog kung gusto. Ako, kaya ko lang nasasabi ito dahil bakit ba ganun? Ang hirap-hirap ko na, pinahirapan pa. Pinahirapan sa kalisod. Mahal namin Pangulo, tulungan niyo naman kami. Ha? Pangulo sa federasyon. Bigyan mo naman kami kahit isang bahay na maliit, isang sasakyan na luma. Dapat din negosyo. Hindi naman hanggang sa pagtanda, dala ko pa ito pagmamali ko na ito. Iiwan ko na ito kay Louie. At least may pamana kayo. Kay Louie. Ikaw, Louie, ano mo na sabi mo sa tuwing nagpapatag ka ng buhangin? Ayaw mo ng buraot na hustler? Hirap yun. Siya ka lang. Oh, yan, patagin yan. Kung pwede lang. Pagkatapos maningil, wala na. Oh. Tapos, ano yan, ikaw lang magpapatag mag-isa? Ito, mahirap yun. Pero hindi na natin po sampahin yun. Yo, Ha? hindi po sampahin yun. Taba. Ito pa yung kalsada na tinatakbo namin sa araw-araw. Ito. Ito. Anong daan ito? Ito po ang North North Expressway. Expressway. North Luzon. North Expressway. North Luzon Expressway. Mula dito hanggang doon sa dulo. Tinatakbo po namin araw-araw yan. Hindi pa kasama yung Cavite to Manila. Grabe po talaga ang hirap. Hirap sa kalisod talaga. Hindi lang dahil sa pupe. Ah. Gaganda. Mga ilang oras din takbo niyo dito? From here to there. From here to there. Siguro mga 3 hours. 3 hours. 3 hours. Oh, yeah, 3 hours. 3 hours. So sa 3 hours na yan, may mga nakikita din kayo mga Mga sasakyan, mga nagbabanggaan. gano'n? Oo, mga ginagawa daan. Mga kapwa ko mga truck. Kaya naman nakikita ko kaya medyo nalilibang na lang din ako dahil tinitignan ko na lang din yung mga tumatakbo na yan. Teka, parang mali na ilit niya ako, baka mahuli ako dito. Ah, Basta
lang. Sabi ko, tulungan niyo naman kami. Sa mga makapanood nito. Ah. Nahirapan talaga ako sa kalisod. Nauwi na din tayo. Pag hindi kami kumayod, wala kami makain. Wala pang bayad bahay, ilaw, tubig, at pumili pagkain sa araw-araw. Ay kailangan sumuporta sa magulang. Yan. Doon naman. Dahil ganun talaga ang buhay. Hinahanap ko lang naman, sana bago tumanda, Ah. dumating na yung aking inihiling. Ano yun? Ano yung hinihiling? Sana yung magkaroon ng sariling bahay, Ah. kunting negosyo lang, Oo. at may sariling sasakyan, yun lang. Yan lang. Lang, malapit na yan. So, ikaw naman, Ikaw naman, Louie, Louie. sana pagdating ng panahon ako na lang bubiyahe nito. Oo. Yan, Louie, no? Oh, ano Parang naman ako yun? na magiging biyahe. Ha? Kasi ulit na parang ako na magbiyahe dito, truck. Ah. Ano yung panawagan? Panawagan. Kaya panawagan. Panawagan? Ayaw po. Ano yung joke mo? Ha? Anong joke? Joke ba? Joke. Anong joke mo? Yung mga konting kwentuhan nyo dito. Hindi mo ako sa lakad yan. Oo. Ito sana dito. Oh. No joke. Joke pa ulit? Joke pa ulit. Joke pa bitaw na. Bitaw na yun. Hindi na. Joke pa ulit. Joke pa bitaw na. Saan ang Alangbay? Pampanga? Valenzuela. Valenzuela? Alin? Siopaw ni. Ha? Siopaw ni. Pampangan. Pampangan. Ah. Pampingi. Joke pa ulit. Joke pa Nagalok bitaw na. ang kapampangan ba? Sayang siyapaw. Ah. Ano siya? Siyapaw na eh? Bukos. Unang yung Bisaya. Oh, siyapaw kita na. Sorry na. Mayo, kinay ko. Siopaw. Yeah, tinood po itong na siopaw. Tunood, from 7-Eleven. Kinain namin. Baba, nangaon mo yung siyapaw ba na? Nangaon yung siyapaw. Dayan. Drive dyan na, drive. Ah. Yan. Ay pa man sa mukhaon, ang mukhaon na. Ah. Yan, ingin na kasi. Siyapaw na eh. Yan, di man siya magtumag. Siyapaw ko taon eh. Ang sa unay na eh. Kuhan sa Pampanga. Siopaw. Sunod-sunod pa sa mga accent. Ah. Siyapaw na eh. Salo sa kuhan. That's no, Roy, huwag marangan. No, lupat ka. Ayun lang po. Ito eh, kuhan ako. Gabidyo ako, gabidyo. Oh. Sakay kuhan. Wala. Ha? Wala. Ano nangita mag-jeep excessive? Dari. Tingpay na. Dara, dara. Ang jeep? Kanang sakay ba sa jeep? Oo. Oo. Ay, ang likod na sa Lingkod. Nga to bang likod. nari kaniya? likod sa pasahero. Di, nga to bang nari kaniya? Murang na siguro. Isa yung kita na na. Ako. Aba. Di, man ba? Siya po bitaw na. Siya Tanaw pa mo na. muna, dari. Murang nasa hindi tanaw ba? Nice. Dito yun. Oh. Nalulod mo ng mga katwangay. Siya po bitaw na. Siya po na. Siya po bitaw na. Ano ganun siya pawa na? Ano yung kuhan? Ah, wala na. Ain't shit till I get a taste. They chased it was strange like a vendor. Did a little drink till I faint in a wake. That head ain't gonna take anything back to me in a shape that I couldn't wait. To face the demons, I'm on it to you. Said chasing me, but I'm part of you. To escaping me is impossible. I'm at on you. Got
Got that adrenaline, get 'em, goddamn, get 'em, and I say, get 'em, ready to stand up, thinking it's time to go get 'em, they ain't gonna know what hit 'em, when you be with them. Traffic kayo. Grabe, kaya na eh. Pwede ka traffic. I'm not afraid. It's been a ride. I guess I had to go to that place to get to this one. Now some of you might still be in that place. Just trying to get out. Just follow me. I'll consider it. You can try and read my lyrics off of this paper before I lay 'em, but you won't take the sting out these words before I say 'em. Cause ain't no way I'm gonna let you stop me from causing man. When I say I'm gonna do something, I do it. I don't give a damn what you think. I'm doing this for me. So fuck the world, feed it beans. It's gassed up. If you think it's stopping me, I'ma be what I said I without you. I can't live. I can't live anymore. Sama na siya. Mana na siya. Wala na. Ay, Oh, oo. balik-balik na gano'n. Kaya katulong naman. Mali lang yan, tama ganyan. Ay, kaya na. Live version na po na. Oo, like person na. Tulong ang version. Favorite song. O, wala ko nahilap din. Buried in my soul, So, Bahala na siya. California gold. go, go. Bahala na siya. Found the light in me that I couldn't find. Bye, bye. Fine. So when I moved Ito ang tulay ng San Juanico Bridge. San Juanico. Ano yun? Oo. Ito yung isa sa mga pinakamahabang tulay sa ano. Ito, ang pangalawa doon sa San Juanico Bridge. Ah, Ito ang tinatawag na Candaba Bridge. Candaba Bridge. Yes. Malakas talaga to. No? Oo. Kasi ang itlog doon, pagdating sa kapila, hindi mo na. Ibo na. always remember us. Mama, ang tulay na to. Oo nga. Sabi ni Keloy. Lovers in the night. Kasi doon, itlog. Pagdating doon sa kapila, hindi mo na. Ah, ganon. Oo. We don't know how to ride down. Pagdating ng panahon, itong tulay na to ay magiging tatlo. Ah, Itong gitna na butas na to, magiging tulay to. Pagdating ng apo. ah. Tapos, Sila, apo ko lang nandito ron, hindi na ako. ano na. Ang naging tatlo to. So when I walk Dahil apo ko na nagmamaneho dito. Ayan. Hindi na ako. every Pati, time pati yung Ninong Louie niya. Ninong Louie. Oo, at ako ng driver. Ninong Louie niya, maabot na niyan. Maputi-puti na ng balbas. Lincoln. Kaya may sasabi mo? Ah. Sasabi niya kanila? Ah, Sakyan ng mayaman? ah, Sasakyan ko yan, pinahatid ko lang. ah. Hey guys. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Hi guys, welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Every time we say goodbye, we feel it hurts. When the sun goes down, Ako na oh. and the band won't play, Bihang. Ano yung alam mas kaba? Yan ang alam ko na yun. Parang ang lawak lang ano. Oh. and the whole world fades, I'll always remember This way. this way. This way.
Kinaway. Kasi, video niya. Ay, nagabidyo na. Ako Mintras. Ako Mintras. rin, focus pa rin. Ay, patapos. Mintras. Napay, kuano, napay film ba? Focus na announce ka na, traffic. Sige lang, ayaw nagkuhan. Basta kay, ako rin, video lang ko. Ayaw ako pala. Ayaw ako pa numaling nga. Speeder pa rin. Marang kabiti ba? Wala. Oo. Lisod pa si Piat. Okay, lisod na. Yeah, airport. Clark. Airport. Ano kaya ito? Ilaw daw, ano? Pre. So, 0 na 0 pala yan, 1%. Oh. Oh. Gaon sa nakagaon sa. Gahukot. Ulo na. Diputang oh. Hukot. Kaya rin di madakpan sa Manila. Wow. Kaya na siya. Duh. Pwede mo ka kuan. Charge. Masa.